suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Narito po tayo sa programa ng Tinig ng Pag-asa sa atin pong morning devotion. Ito po ang inyong lingkod, Pastora Vicky de los Reyes ng J. Blue Church Mangangan, Baco. Praise the Lord! Ang sabi po dito sa Genesis chapter 11, verse 1 to 9. Now the whole world had one language and a common speech. As the people moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there. They said to each other, "Come, let's make bricks and bake them thoroughly." They used brick instead of stone and tar for mortar. Then they said, "Come, let us build ourselves a city with tower that reaches to the heavens, so that we make a name for ourselves, otherwise we will be scattered over the face of the whole earth." But the Lord came down to see the city and the tower of the people were building. The Lord said, "If as one people speaking the same language, they have begun to do this, then nothing they can to do will be impossible for them." Verse 7, "Come, let us go down and confuse their language, so they will not understand each other." So the Lord scattered them from there over all the earth, and they stopped building the city. That's why it was called Babel, because there the Lord confused the language of the whole world. From there the Lord scattered them over the face of the whole earth. So tayo po ay manalangin. Hallelujah. Father God, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, Lord, we thank you and we bless you, Jesus. Tunay nga dakila ka, Panginoon o Diyos, sa aming mga buhay na sa umagang ito. Muli namin, Panginoon, mapagbulay-bulayan ang iyong mensahe na siya magbibigay sa amin, Panginoon, O God, ng espiritual na kaalaman, Panginoon, upang maunawaan namin, maintindihan po namin, Panginoon, O God, ang iyong sasabihin. Lord, we are here, O God, bukas ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan, Panginoon, para ang iyong salita, O Diyos, ay amin na marinig sa umagang ito. Lord, we ask, O God, forgiveness, anuman ang aming mga pagkukulang, ang aming mga pagkakasala, Panginoon. Lugasan mo kami na iyong banal na dugo at linisin mo kami, Panginoon. Lord, dukuban mo kami ng iyong kapangyarihan. Ibalabal mo sa amin, O Diyos, ang iyong katwiran ng iyong kabanalan, O God. Hiningi po namin, Ama, ang iyong Santong Espiritu na patuloy siya magiging programmer namin, Panginoon. Siya magiging teacher namin sa umagang ito. Humihingi po kami lagi ng guidance mo, Panginoon, dahil kung wala ka, wala kami magagawa. Lord, tunay nga sabi mo sa Zechariah 4 verse 6, "Not by might, nor by power, but by the Spirit of the Lord." And Lord, we ask your anointing, we ask your wisdom, we ask your fresh revelation, Panginoon. Samahan mo kami, banal na Espiritu. We entrust everything to you. Even, Lord, ang mga nakikinig, Panginoon, sa live stream na ito, Panginoon. Lord, bless them, Father God. Ngayon pa lang, Ama, katagpuin mo kanilang mga kahilingan, ang kanilang mga pananalangin, O Lord God. Salamat po, Ama. In Jesus' name, this we pray. So, praise the Lord. So, ang sabi nga po dito ay, nung mabasa po natin yung Genesis 11 verse 1 to 9, ito po yung, kaya po nagkaroon dito na sabi dito, what does the Bible say about the Tower of Babel?
Kaya nagkaroon po ng sabi ng Tower of Babel, ito po yung origin myth o di kaya pinagmulaang alamat, na kung nasaan ito po ay nag-explain na kung nasaan ang mga tao ay talagang sabi nga, bakit nag-speak sila ng iba't ibang mga languages. So sabi dito, ang Diyos ay nag-observe ng kanilang syudad, ang tower ay talagang sabi nga po doon ay ginawa po nila, at ito naman ang ginawa ng Diyos na kung nasaan sabi nga po dito, sila po ay bumaba, para tingnan ang mga tao. Dahil sabi nga nila, sabi ng Panginoon na kung nasaan ay sila po ay gumagawa ng nagkaisa sila, para gawin ang gusto po nila. Ang katulad diyan, ang sinabi nga po dito ay gagawa sila ng tori, ng tori. At ito ang sabi nga po dito ay para matanyag, para makilala po ang kanilang mga pangalan. So kung titingnan po dito, hindi po bagamat mayroon silang unity, nagkaroon silang unity kasi natatayo po yung Tower of Babel, pero hindi po ito ang nais ng ating Panginoon, hindi po ito kalooban ng Diyos sa kanila. Kaya ang sabi nga po dito ay in-scattered sila at talagang binigyan po sila ng iba't ibang mga languages. Kaya sabi ko nga, nandito po na makita po natin dito na ayaw ng Lord bagamat mayroon ng unity, pero iba po ang kanilang dinidesire ng kanilang mga puso na makilala ang kanilang pangalan, na makilala kung sino sila. Pero praise the Lord, hindi hinayaan ng Lord yun na magkaroon ng unity sila dahil ito'y magiging daan lamang para sila ay magkaroon ng magkakasala sila sa ating Panginoon. So sa atin pong pagkakaintindi at pagkakaunawa, mayroon pong power, unity, the power of unity. So ito po ang aking pinabagatan po, ang ating pong pag-aaralan is about the power of unity, Sabi dito, unity is something that you know when it's present, and you know when it's absent. Sabi dito, ang pagkakaisa ay madali nating malaman o mararamdaman kung mayroon o wala isang grupo ng mga tao. So sabi dito, when there is unity, everything runs something smooth, smooth and more gets accomplished. But when there is division and lack of unity, sabi dito ay mayroon mga kaguluhan, mayroong confusion, yung kalituhan. So kung titingnan po natin, talagang ito yung kailangan po ngayon ng church, Kailangan po ng church, ng atin pong bansa, ng atin pong pamilya, dapat po dito ito papasok po yung kapangyarihan po ng pagkakaisa. Kasi po without unity ay hindi po natin talaga maranasan yung pag-flow ng Holy Spirit, pag-flow po ng blessing sa ating buhay, sa ating pamilya. Ito po yung kailangan niya yun po, dahil marapit na po talagang eleksyon, dahil talaga ho ang mga Kristiyano ay dapat magkaisa kung sino po ang karapat dapat na magiging president po natin, vice president po natin, mga senator, even sa mga lokal na pamahalaan, ito po yung kailangan natin, yung spirit of unity, kung sino man ho ang siyang ilalagay ng Diyos sa ating mga puso. Kaya po, mula pa ho ng April, sabi ko nga yung IFP, talaga nagkakaroon po namin ng fasting, 40 days, na ilagay ng Diyos sa puso ng mga tao kung sino man ang magiging karapat-dapat na siyang talagang pumili, pipili ng tamang presidente para sa mamahala sa ating bansa. So, ang sabi dito, kung titingnan po natin dito, nagagawa, sabi dito, the blessing of unity, the blessings of unity. Number 1 is sabi dito, unity attracts God's favor and anointing. So, sabi dito, unity is like oil, langis, that runs down the bird of Aaron. Mula po dito sa bird ni Aaron, sabi nga po dito, ay talagang dumadaloy po yung anointing. So, ano po yung anointing? Sabi dito, oil is symbolic of the Holy Spirit. Kaya, kung titingnan po natin dito, naniniwala po tayo, when there's unity, yung presence and the power of the Holy Spirit will be present and operating. Nag-ooperate po. Dahil ang sabi dito, God command His blessing when there is unity. So, dito po sa Acts 2, verse 1 and 4, sabi dito, when the day of Pentecost came, they were all together in one place, Nandun sila sa isang lugar. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting.
they saw what seemed to be tongues of fire and that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. So kung sabi nga po dito yung araw na yon, yung Day of Pentecost, yung pagbaba ng Holy Spirit, nandun po sila sa isang lugar. Hindi sila scattered, isa po sila, kumbaga they are united. At maya-maya po, bigla na lamang po na bumaba po, malakas na ugong. At ito po, sabi nga po doon, nakita nila yung tongues of fire. Di lang apoy, na kung nasan ito po ay nasa bawat ulo ng mga tao. So, sabi nga po doon, ang lahat po sila ay filled with the Holy Spirit at sila po ay nagsasalita ng iba't ibang mga wika. So, kung titingnan po natin dito, the Holy Spirit came down on the day of Pentecost when the believers were in one mind and accord. Ganun din po, ganun din po sa atin pong mga churches. Once na bumaba ang banal na espiritu ng Panginoon, ang believers dapat ay magkaroon ng isang kaisipan, isang puso, para talagang si Kristo lamang ang siyang maghahari at mangunguna at siya lamang po ang sasambahin sa espiritu at katotohanan. Sabi dito, if we want God to empower us and bless us, there has to be unity in the church. Kung gusto po natin ma-empower tayo at ma-bless po tayo, dapat po mayroon ng unity sa church. Sabi dito, God can't bless and favor division. Kung mayroong division, wala hong favor, wala hong blessing na mangyayari. At napaka-dry ang church. Iba po ang mararamdaman po natin. But ang sabi po dito, God isn't attracted to disunity when He is a God of unity. Hindi po siya naaakit, sa mga di nagkakasundo, hindi nagkakaisa sa church. Because He is a God of unity. Kaya nung time na yun, kumbaga nagkaroon ng unity po, basahin natin sa Genesis na yun, 11 verse 1 to 9. Nagkakaisa sila, di ba? Bumaba ang Panginoon, bumaba sila. Titingnan natin. So, ganun, dahil nagkakaisa sila, ay bumaba ang ating Panginoon. So, sabi nga po dito, there is unity in the Godhead. Ibig sabihin Godhead pagka Diyos. And He expects there to be unity among His people. Nag-expect talaga si Lord na siya na ang unity, talagang nandun yung united, ang kanyang church, na talagang mabuo. Sabi nga po dito, sa John 17, dito po nakita natin na si Jesus prayed that His people would experience unity. Kasi po sa body of Christ, nakita po natin dito, mayroong ibang samahan, mayroong ditong ibang grupo, hindi ho talaga nagkakasundo, hindi nagkakaisa. Kaya ho, yung ginawa po natin ngayon, na kung nasaan po, ito inilagay ng Diyos sa puso ko, talagang nag-ano po kami ngayon ng yung IFP, at mayroon po tayong mga kasamang mga ibang mga pastor, sabi nga mga 13 churches na po kami na sama-sama po, nagkakaroon po kami ng prayer and fasting monthly. At ito po ginaganap po namin sa bawat churches. Ginaganap po namin. Why? Itong gusto ng Lord na magkaisa kami, bagamat iiba-iba ho ang aming churches, pangalan ng church, para dapat ito'y nagkakaisa talaga. In one mind and accord. So, sabi nga po dito, God will place His favor on church when there is unity. Ang Diyos ay naglalagay ng pabor, nagbibigay ng pabor kung ang church ay mayroong pagkakaisa, mayroong pagkakaisa. Sabi dito, He will open doors and opportunities for a church, magbubukas siya ng mga pinto, ng mga opportunity para sa church. Sabi nga dito, magkaroon ng more harvest of souls. Marami hong mga harvest for souls. Then, mayroon ng signs, wonders, and miracles. He will raise up more workers and leaders. Nandun yung connection to the society. Blessing to all members of the church. Talagang ibibless ng ating Panginoon. Kaya, kung sabi nga po dito, more harvest of souls, nakita ko ngayon dito sa church natin, sa J-Blow, na kung nasaan, marami ho nagbubukas na ng opportunity para sa mga lost souls, sa mga souls. Doon nga lamang po sa, sa Mangangan. Example lang po, sa Mangangan, ang Bible study po nila, hindi ho nababa ng 20. Bible study lamang po yun. Kaya, katulad po doon sa, sa Bulalakaw, nababalita natin,
na talagang marami ho ni-harvest ngayon ang Panginoon ng mga souls. At gayon din po doon sa Pangasinan, no? Sa iba't ibang mga lugar po natin. So, sabi nga po doon yung doors, nagbubukas ang Diyos ng opportunity ng doors, no? Ng mga pagpapala, ng mga souls na para madala sa ating banal, sa banal na paanan ng ating Panginoon. So, nandun signs, wonders, and miracles. Alam nyo, pag tayo mayroong unity sa church, nandun ho talaga maranasan po natin yung mga himala, mga kababalaghan, mga answered prayer, miracle na sabi nga parang imposible, ngunit nagiging posible dahil po nagkakaroon ng unity ang church, ano ha. So sabi dito, raise up, magre-raise up pa si Lord ng maraming workers and leaders, no? Connection to the society, i-connect ka kung ano po ang iyong trabaho, kung nasa government ka, i-connect ka ng Lord. No, gagamitin ka ng Panginoon doon para makapag-save ka ng maraming kaluluwa, makapag-share ka ng maraming mga kaluluwa. Ano, mag-share ka ng word of God doon sa iyong opisina. O di kaya ikaw ay tricycle driver, o pwede mong i-share ang word of God. Kumbaga kino-connect na po tayo ngayon sa society. Ano ho? Halimbawa, ikaw ay estudyante. Pag estudyante ka po, pwede ka mag-share ng word of God sa classmate mo. Ano ho? Kaya sabi ko nga, maraming opportunity si God na kung nasaan ay nagbubukas na siya ng daan once nandun po ang unity. So, ang sabi nga po dito, number 2, unity leads to greater productivity, no? Pagkakaisa, humahantong sa higit na produktibidad. Ibig sabihin ay productive, no? Magiging productive. Dahil, why? Ang sabi nga po dito sa Ecclesiastes 4 verse 9, 2 are better than 1, no? 2 are better than 1 because they have a good reward for their labor, no? Sabi nga po dito, mas marami ma-accomplish, ano? Pag tayo po ay talagang sama-sama, no? Na talagang gumagawa sa Panginoon. Pero pag yun ay you are working separately, ano ho, ay mahina po yun, ano? Hindi po magiging victory, mandan magiging successful. So ang kailangan po talaga yung united po, ano ho. Ang sabi po dito, nga si Jesus sabi dito, when Jesus sent out the disciples, sabi dito, He sent them out 2 by 2. Yung sabi nga, yung may Timothy ka. So, kailangan po natin ito. Why? No? Sabi dito, there is strength in numbers. Ano? 2 is better than 1. 3 is better than 2. And so on, and so on. Ano ho? Kaya kailangan natin sabi nga ay hindi lamang pastor. No? Ang pastor ang siyang mag-share ng word of God. No, lahat tayo ng mga believers na nampalataya sa ating Panginoon, kailangan ho natin i-share ang word of God at dapat ho tayo may kasama. Bakit ho kailangan natin may kasama? 'Di ba? Pwede naman mag-isa. Mas maganda po 'yon na kayo po'y dalawa, no? Kayo po'y dalawa. Halimbawa, yung isa ay nag-share ng word of God, ikaw naman anong gagawin mo? Dapat ikaw ay nananalangin, ini-intercede mo yung pastor mo o di kaya yung leaders mo o di kaya o Bible teacher mo. Pinagpipray mo, hindi ka lang nakikinig ng salita ng Lord, hindi ka lang kasama niya na nandun ka, nakikinig ka, nakikipag-jamming ka rin. No. Ang gagawin mo is to intercede. Kaya mayroong Timothy na tinatawag, no? Timothy. So, doon po, nakikita po natin dito yung talagang unity. Ano ho? So, nandun yung strength, ano? So, kung titingnan po natin dito, katulad po ng pagko-construct ng building, ano ho? Mayroon ho tayong engineer, no? Mayroong foreman, mayroong skilled workers, mayroong laborer po tayo. No? So kung pag-aanin na po natin ito, hindi ho lahat ng pag-isa lang mong gumagawa, engineer lamang, siya rin po ang skilled worker, siya rin po ang laborer, ay hindi ho magiging successful. Pero kung mayroon ho kanya-kanya hong ability, mayroon na kanyang gift na ibinigay ang ating Panginoon, ay ito po'y napakadali lang at nagkaroon po ng victory, nagkaroon po ng magiging successful po talaga. Ay katulad po na sa isang church, ano? 'Di ba po ang iglesia, mayroong 5-fold ministry, di po ba? May apostle, may prophets, may evangelist, pastors, Bible teachers, ano ho. Bagamat iba-iba ho ang calling sa isang church, ay mayroon ho kanya-kanya ho yung gift. May kanya-kanya hong gawain yun sa ating Panginoon. Kaya pag minsan ho, hindi po nagkakatugma, kasi po, baka hindi po ikaw ay talagang suited po doon. Ano po? Doon sa ministry na kumbaga ay sa ministry na binigay sa iyo, no? Baka ikaw ay natulak lamang o ikaw ay sinabi lang ikaw ay magiging pastor, ikaw ay magiging evangelist, pero wala naman ho talaga leading ng Holy Spirit, wala naman ho talagang pangungusap ang Panginoon. Napakahirap mag-serve sa ating Panginoon kung hindi mo alam ano baga ang calling mo sa Lord. Di po ba? Pero once na alam po natin,
no, nagkakaisa ang church para mabuo itong fivefold ministry. Alam ko po, sa Jeblo po, sa isang church, mayroon hong ganito. Hindi lamang po talaga na exercise, hindi lang po talaga natin nakita, naunawaan, na dapat may kanya-kanya po talagang calling ang Panginoon. At ito po ay napakaganda kung alam po natin yung calling natin. At doon po tayo talaga mag-stick, at doon po tayo gagamitin ng ating Panginoon. Amen po. Ay sabihin natin, ay gusto ko maging evangelist, ay hindi ka naman tinawag doon. No, kaya sabi ko nga maganda kasi po once na doon ang unity ng church, no, yung unity ng bawat ng church ay talagang magmanifest po ito at napakaganda kasi po talagang ang church ay gagamitin mightily ng ating Panginoon. So, ang sabi dito, alamin po natin, no, kung ano po yung calling natin buhat sa ating Panginoon. No, so sabi dito, no, unity leads to sustainability. Ibig sabihin pagpapanatili. So, dapat sa isang church, kung gusto po natin na magkaroon talaga ng blessing si God sa atin, sa church, dapat yung good relationship ng church members, ng pastor, ng leaders, ng workers, leader sa kanyang subordinate, ng pastor sa kanyang mga tupa na hinahawakan, magkaroon talaga ng good relationship. Yung wala ho talagang itinatago, wala ho talaga, yung kumbaga open ang kanilang mga puso, no? Kumbaga talagang sabi nga sa Bible, open rebuke is better than secret love. So yung kailangan natin, kung tayo po ay mayroong pag-ibig, pagmamahal, no? Nandun yung good relationship po natin, nabubuo talaga yung unity. Nawawala po yung division, nawawala yung gossiping, nawawala yung slandering. Why? Kasi po nandun yung magandang relationship Hindi mo po pwedeng ipagsabi ang iyong kapatid kung ano mang kahinaan niya. Kasi po nandun yung relationship nyo, magandang relationship. So ganun po sa atin pong mga pastor, gayon din po. Yung cooperation, no? Yung cooperation, yung vision ng church dapat mayroong cooperation, no? Nananatili ang presensya ni Lord, nanatili ang magandang samahan, nanatili ang unity, no, sa church kung mayroon cooperation sa vision na ibinigay ng Diyos sa atin. So alam natin ang vision po ng church, mag-harvest po tayo, magdala ng mga souls sa kanyang paanan. Amen po. So sabi nga po dito, isa pa po, prayer. No? Napakaganda po yun kasi kung ang church ay naroon ang unity, nandun talaga yung prayer. Kaya huwag natin pawala yung prayer, ang pananalangin. Kaya napakaganda dahil biro nyo, ang Donwas, every day hanggang dyan, Monday to Friday, mayroon pong Donwas po ang mga pastor. Talagang 5 to 6 talaga yung ginagawa po. Kung hindi lamang po talagang sabi nga, yung commitment mo kay God, kasi prayer yun napakahalaga yun. Hindi po talaga natin nare-reach yung iba't ibang mga churches, yung iba't ibang mga lugar kung wala hong nananalangin. Kasi po, prayer is the backbone of the ministry. Prayer is the backbone of your family. Di po ba? So yun ang kailangan po natin, no? Kaya nagkaroon ng unity, no? Magkakaroon ng unity in prayer. At isang puso, isang damdamin, isang layunin para magkaroon ng katagumpayan ang ministry, ang church, ang bansa po natin, no? At especially sa family. So kung tingnan po natin, sabi dito, united we stand, divided we fall. Amen po. So katulad din po ng isang bahay, no? A house divided cannot stand. It cannot last. Hindi ito makakatayo. Mahirap po pag ikaw lamang mag-isa ang nag-iisip sa pamilya mo. Mahirap po, lalo tigit ikay maraming anak, may pinag-aaral ka, so mahirap kung hindi po talaga united po ang family. Kasi po sa family, kung mayroong problema, lalo tigit mga Kristiyana, yun, nandun nagkakaisa talaga sa prayer para idulog yung mga problema natin. Kaya ang kailangan po ng church natin na yung mga pamilya din po natin talagang mahatak din po natin sila kay Lord. Maintindihan nila kung gaano ba kahalaga ang pananalangin sa family. Dahil kung wala ho nananalangin sa family, madali po yun aatakihin ng kaaway. May problema man, mayroong mga karamdaman man, may trials man, may suffering man, kawalan man, madali ho mag-down. Madali ho manghihina. Ngunit nandoon po ang bawat pamilya na nanalangin, no? Kahit saan man sila naroon, no? Natuto silang manalangin, ipanalangin ang kanilang mga gulang, ipanalangin ang kanilang mga kapatid, at lahat sila nananalangin para sa pamilya nila. Kahit malaking problema, kahit may hinaharap silang
kasing laki man ng bagyo, ng mga problema, kayang-kaya pa rin nila malampasan yun dahil nandun yung united ang kanilang pananalangin. Isang pananampalataya na masolve ang problema na kinakaharap ng kanilang pamilya. So, ganun din sa church. Alam nyo, nangyari nga po, no? Sabi ko nga the same is true for the church. Praise God. Alam nyo, bago nangyari po itong mangyari sa Sabado po, dahil anniversary po ng Jebro dito sa Calapan, ay grabe po ang ginawa ni Lord. Kasi po nakita ni Lord na talagang nagpapakumbaba kami lahat. Humingi ng tawad kung ano man ang mga nangyari, ano man ang ginagawa ng kaaway sa church, na kung nasaan nandun yung faction, nandun yung siraan, nandun yung misunderstanding, nandun yung division. Ito po'y gawa ng kaaway. Ito yung gawa ng kaaway. Kaya ang sabi nga dito, yung church ay dapat magiging alerto. Titingnan niya kung anong ginagawa ng kaaway. So, praise the Lord, binigyan tayo ni God ng wisdom kung anong dapat nating gawin. Kasi po, once na tayo makinig lamang sa sinasabi ng Holy Spirit at gagawin natin, napakaganda po. Victory and success. Maging successful po ang gawain ng ating Panginoon. So, noong time na yon, nagkaroon kami ng overnight prayer meeting. Overnight prayer meeting. Natapos na po kami. Halos alas 4 na nag-uwian. Hindi po namin alam na yung pala alas 3 na. Yung pala alas 4 na uwian. Madaling araw na. Why? Talaga naranasan namin yung pagkilos ng Santong Espiritu ng ating Panginoon. Sabi ko nga, nung sinabi ng Lord, magbilog kayo, magbilog kayo. So sabi ko sa mga pastor, sige, doon kayo, pumagitna kayo. At sabi ko, yung anointing na nasa inyo, ito ay magta-transfer sa katabi nyo ng mga kabataan. At alam mo, habang kami nagpe-pray in the Spirit, grabe, bigla parang mga tiniba ng saging, na talagang sila, talagang iba'y gumulong, iba'y humihiyaw, iba ho talaga ay talagang sumisigaw. So kung titingnan po natin dito, ito yung gawa ng Holy Spirit. Why? God empowered us para magkaroon ng unity, para ano ba yung purpose namin kung bakit po kami nag-overnight, para po sa katagumpayan po ng anniversary na patuloy nakikilos si God, sa bawat programa na gagawin po sa darating po na Sabado. So sabi nga po doon, kung yun ang isa ay hindi yung nagpakumbaba, at yung isa naman ay iba naman ang iniisip, sabihin ano nangyayari ito? Kung wala po talagang unity, hindi kikilos ang ating Panginoon. So, praise God. Ngayon sa panahon niya yun, nandun na, nakita po natin na talagang tuwan-tuwa na bago pa darating po yung anniversary. Talagang inano na ng Lord, inihanda na ang bawat isa, inihanda ang mga pastor, inihanda po ang mga workers, leaders, especially ang music, at saka dance ministry. So, ganun din po. Kaya, ang inaano ko lamang po dahil nagkakaisa po sila sa prayer and worship, lalo tigit po doon sa To God Be the Glory, doon po sa Mangangan, Bako. Nakita ko po doon na tuwing kami umaano po doon, mag-church, mag-Sunday service, lagi po, once mag-call altar kami, magpipray kami sa kanila, ay talagang sila po ay talagang nasislain, umiiyak sila sa Panginoon. Why? Kasi nandun yung presence ni Lord. Kasi nagkakaisa, nagkakaisa sa prayer, nagkakaisa yung puso't damdamin para worshipin si God in spirit and in truth. So praise God. Sabi ko, Lord, sana maranasan ito ng taga-Calapan. Maranasan ito ng ibang mga churches, sabi ko. At yun nga po, noong Friday, talagang grabe, pinaranasan ng Panginoon yung kanyang kapangyarihan. So, ang sabi dito, kung pamanatiliin natin ang paghaharian tayo ng Diyos, there must be unity. Amen? Magkaroon dapat ng unity. So, sabi dito, and if you're thinking Jesus, He would build His church and gates of hell won't prevail against it. Kung nag-iisip po tayo na sabi ni Jesus, na magbibuild siya ng church and gates will not prevail. The gates of hell will not prevail. Sabi po dito, His church, that is His building. Amen po ba? Building po yun. Building, but Jesus is the rock of our salvation. Siya po yung church. Siya po yung atin pong pundasyon. And we are the church of God. Tayo po yung church na kung nasaan nananatili ang Espiritu ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya sabi dito, His church will have unity. Na gusto ng Lord na magkaroon ng unity, walang division, walang tawag dito, walang kompetisyon,
Walang komparasyon. Amen po ba? Kaya nabubuo yung church ni God. Kaya dumadaloy ang kapangyarihan ng Panginoon dahil mayroon pong unity in the church. So, sabi dito, ano naman po yung mga hindrances of unity? Unang-una po, unforgiveness. Ano ho? The willingness to forgive someone who has wronged you hinders unity. Kung mayroon man ng unwilling, wala ko siyang, ayaw po niya talaga magpatawad. Sabi nga po dito, ito po ay naghihinder ng unity sa church. Kung mayroon mang member sa church na mayroon pang there's something sa kanyang puso at hindi pa niya ho talaga isinuko sa Lord, humihingi ng tawad sa Panginoon, ay talaga naghihinder siya sa blessing ni God. Kaya nga sabi nga, hindi makapag-flow ang Holy Spirit. Diba? Pag minsan, mapasok tayo sa isang church, mayroon tayong mga Sunday service, bakit ang ganit? Ano ho? Hindi natin maraming ng presence ni God. Kasi mayroon pa doon ang hindrances sa unity ay unforgiveness. Dapat po talaga tayo magpatawad sa atin pong mga kasalanan at magpapatawad tayo sa mga taong nagkasala po sa atin. Amen po ba? Ang sabi nga sa Matthew 18 verse 21 to 22, sabi dito, Peter asked Jesus how many times he will forgive his brothers when he against me. I tell you, not 7 times, but 70 times 7. Amen? 70 times. Praise God. So, ilang beses lang ho nagkasala yung iyong kapatid. Yun po ba ay 70 times 7 ay ilan yun? Ano ho? So, ang kailangan 70 times. 70 times. 70 beses natin kumbaga patawarin nating mga kapatid kung tayo po ay kung sila ay nagkasala sa atin. Ano ho? So, alam nyo, mayroon ho mga bagay na pag minsan po, ang unforgiveness ay nagiging hadlang yung para hindi ka i-bless ng Panginoon. Kasi mayroong sa puso mo pa eh. Kaya ang kailangan na, Lord, search my heart. Ano ho? Ipa-search natin kay Lord ang ating mga puso. Baka mayroon pa diyang mga hidden sin. No? Hindi naman na makikita ng tao yan, kundi ang Diyos lang nakikita. Kaya sabi nga, Lord, nandito po ako, tingnan mo ang puso ko. Kung ano man ang aking kasalanan pa nakita, maliit man ito'y malaki man. Burahin mo ito, Panginoon, linisin mo ako ng iyong banal na dugo. Sabi nga ng Panginoon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us. Amen po ba? At even po sa pamilya, kung mayroon yung kapatid na isa, kung may anak ka na isa na may nagkakasala, kahirap po dumaloy ang kapangyarihan ng God. Mahirap po yung pabor, mahirap po yung blessing dumaloy. Kaya bilang ho mga magulang, ito po yung turo ko. Kayo na mismo ho ang humingi ng tawad para sa inyong mga anak, sa inyong asawa, para sa Panginoon. Ano ho? Ask forgiveness for them. Hindi lamang po tayo hingi ng hingi, pagpapalain mo. Ba't sabihin natin, Lord, forgive us. Patawarin mo ang pamilya ko, patawarin mo ang aking mga anak. Nagkasala, nagkamali man, Panginoon. Hugasan mo sila ng iyong banal na dugo. At alam niyo, once na ikaw na mamagitan, nagkakaroon po ng unity. Ibabalik ni Lord ang unity, ang magandang samahan, kasi po pinatawad na ng Panginoon ang kasalanan sa pamagitan ng mga magulang na humihingi ng tawad para sa kanilang pamilya. So ngayon po, kung hindi pa ho natin nahingi ng tawad, hindi pa natin alam ang katotohanan, it's high time na nahingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. Kasi ang Diyos po natin is faithful and just to forgive us. Ang Diyos po natin ay hindi ho talaga yan matapang o di kaya ay talagang i-judge agad tayo ng Panginoon. Hindi. Binibigyan lagi po tayo ng panahon. Binibigyan po tayo ng oras ni God. Kung kailan po tayo lalapit sa Kanya. Lagi ho naghihintay ang ating Panginoon. Kaya, see to it na always ask forgiveness to the Lord. Maghambol lagi ho tayo sa ating Panginoon. And then, unity will come. Blessing will come. Amen po? So, number 2, sabi dito ay bitterness. Ano ho? Bitterness. Unforgiveness turns to bitterness. Yung kapaitan, yung resentment, sama ng loob. Ano ho? Once na tayo mayroong ganito, wala hong unity. Sa bahay man, sa family man, ano ho? At even po sa ating church, ano ho? May mga kapaitan na naranasan, no? Naranasan po ng ating ministry ng ating church. So, sabi dito, when we fail to forgive others, we hold on to our hearts. Amen? Pinanghawakan natin ang ating mga sugat. Hindi po natin ibinibigay kay Lord para pahilumin ito, para gamutin ng Panginoon. No? Sabi dito, at we hold grudges against those
that hurt us, no? Nagtanim tayo ng sama ng loob sa kanila kasi po ang sama ng loob po ay ikaw rin po ang magsasacrifice niyan. Kaya hindi dapat po talagang at naapektuhan po yung ministry. Amen po. Naapektuhan kasi kung ano man pong nasa puso mo, dumadaloy po yun. Dumadaloy, nag-transference of spirit. Kaya bago talaga tayo tumayo, bago talaga tayo humayo, no? Talagang sabi nga po doon ay alisin at patanggalin natin ito dahil po ito ay nagkakaroon tayo ng disunity. Hindi nagpo-flow talaga ang Holy Spirit. So ang gusto ng ating Panginoon na talagang ibigay natin ang lahat sa Kanya, no? Ipagkakatiwala natin sa Lord sa Kanya yung ating mga bitterness, mga resentment, sa ating Panginoon. Sabi nga po doon na once na tayo po ay magiging maayos ang ating puso, sabi nga doon ay ano mang kaharapin po natin na mga problema ay kayang-kaya natin kasi wala na ho yung bitterness at kaya ho nating harapin, no? Mga tao, no? Mga tao na kunasan ay nagbibigay sa atin ng bigat para magkaroon po tayo ng kapaitan, ng resentment, ng sama ng loob sa kanila. Alam niyo, hindi po ito naiiwasan, no? Hindi ito maiiwasan sa church, no? Amen po ba? Minsan na natisod ka, no? Minsan ay naroon na napagsalitaan ka, no? Minsan ay hindi naman talaga actually nagawa mo, ay ginawaan ka ng hindi magandang mga issue. Ito po ay nagbibigay ng kapaitan sa ating mga puso. Kaya nga ang kailangan lang po natin ay magpahil po tayo sa ating Panginoon. Dahil ito yung hindrances ng unity, no? Ng unity. So ano pa yung jealousy, no? Yung selos. Number 1 po talaga alam niyo, sabi nga nakakamatay nga daw talaga yung selos, yung jealousy, sa family man. Kaya sabi nga po dito, 1 Corinthians 3 verse 1 to 4, Brothers, I was not able to speak to you as spiritual people, but as people of the flesh, as babies in Christ. I give you milk to drink, not solid food, because you were not yet ready for it. In fact, you are still not ready. Amen po. Because you are still fleshly, na makalaman. For since there is envy and strife among you, are not fleshly and living like unbelievers. So kung mayroon man hong ganito, no? May ganito man sa church, no? Mga selos, ayun, talagang ito po ay hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon, no? Jealousy. Kung ikaw man po, sabi nga po doon, dahil nga nakakaroon ka ng jealousy, sabi nga, jealousy creates division. Amen? Nakakaroon mo ng sabi nga, katulad niyan, ay favorite ka ni pastor, no? Favorite ka ng Bible teacher, favorite ka po ng iyong leader, ay hindi naman ho natin talaga mawawala. No, hindi ho talaga natin mawawala niyan na sa church ay mayroong ganon. Kasi po yan siyang tawagin kasi kailangan siya. So tayo po bilang mga anak ng ating Panginoon na nakakaintindi, sabi dito, we have to live, no, na kung nasaan ay talagang mamuhay tayo, na talagang wag natin tingnan yung mga bagay sa kapaligiran natin. Basta i-focus lang natin. Magpatuloy lang tayo sa ating Panginoon. Mag-serve lang tayo kay Lord. Ang sabi dito, when we are jealous of others and what God does in their lives. Paminsan nagsiselos tayo kasi yung ginawa ng Diyos sa kanila. Talagang ginagamit mightily sila ng ating Panginoon. Marami silang nadadala sa church. Lumalago sila spiritually. And how God uses them. At kung paano talaga ginamit sila ng Panginoon. Kaya sabi nga po dito, kung mayroon man ganito, dapat ho tayo magalak. Magalak po tayo dahil sila ginagamit ng ating Panginoon. Kaya ang sabi dito, someone were saying they were with Paul, other were saying they were with Apollos. So nandun na po yung division. Ay dito ako makikinig, ay dito ako magsasabi ng aking mga pangangailangan, yung aking mga sekreto, yung aking mga problema, na talagang sabi nga ay kayo lang nakakaalam. No? So pag minsan, ito po yung nagiging dahilan para magkaroon ng division, yung faction. Kaya kailangan natin talaga ay mawalas na, matanggal na po yan. Kasi po, minsan nakaranas tayo sa church, ang church natin is not perfect. Amen po ba? Kita po natin doon, nagkakanya-kanya sa mga kabataan, may kanya-kanyang tawag dito, barkada. Pag nalabas sila, sama-sama din sila. Yung isa namang grupo, ganun din, lalabas sila din lamang. So pag minsan nakikita namin yun ng mga pastor, ay hindi maganda. Hindi maganda, hindi healthy po yun. Kaya ang gusto ni Lord na talagang
Pagka nandun magkaisa, magkasundo, magmahalan, magpatawaran, ano ho, kung ano mayroon siya, pwede niyang ibigay, pwede i-comfort niya yung mga nanghihina din, ano ho. So yung kailangan, ito po yung nais ng ating Panginoon, na kung sila'y masaya man sila doon, dapat hindi po natin, wala ho tayong iniitsapwera, wala po tayong kinikilingan, ano ho, wala ho tayong, kumbaga po, wala tayong favoritism dapat. Dapat ho lahat ay fair. Amen po. Kasi, hindi po, porque kung halimbawa, ikaw po ay talagang doon ka na nakakiling, o doon ka na talaga dahil favorite mo siya, no? Wala po yun. Bakit po? Once na mawala yan sa church, saan ka mag-aano ka na uli? Hindi dapat yun. Dapat magiging bias para wala hong division, wala hong disunity. Nagkikreate po tayo ng disunity kung mayroong favoritism pa tayo. No, wag natin tingnan ano man ho ang kanyang estado sa buhay, ano man ho ang professional, magaling man po siya, magaling mag-English, napakapakinabangan natin lahat ng mga mayroong wala, kung may pinag-aralan o wala, kailangan po natin sila sa church. Amen po. Kailangan po natin sila. Akala natin, mga pastor lang, workers, leaders, kailangan, no. Pag yung anniversary, lahat ho talagang kailangan ho ng Panginoon. So, ganun dun po tayo sa church. Nagkaroon po ng unity. Wag ho tayo magkakaroon po ng talagang sabi nga ay jealousy. Kailangan po natin yun. So, yun ho pong self-focus. God has a purpose for everyone in the church and everyone is needed in the church. Yun nga po sinabi ko. May purpose si God kung bakit ka nandun. At ang bawat isa ay kailangan ng church. Hindi lamang yung si pastor, hindi lamang po yung leader, hindi lamang yung mga music ang kailangan. Lahat kailangan ng ating Panginoon. Amen? May ko-contribute lahat yun. May ko-contribute talaga yan sa church. Kaya dinala sila ng ating Panginoon. Dapat alagaan po natin sila. Kahit tapikin mo natin sila. Batiin natin po sila. I-embrace po natin sila o i-text po natin sila. I-message po natin sila, kamustahin po natin sila. Kaya po nagkakaroon alam mo minsan, tayo po dapat control po natin. Control tayo po sa ating sarili kung ano po dapat nating sasabihin. Kasi once na ito po ay naririnig ng mga kabataan, pinagsasabi ng mga matatanda, nagkakaroon sila ng galit, nagkakaroon sila ng hate. So tayo po ay nagiging daan para magkarsala po sila. So kung tayo po, kasi po dapat po talaga ay yung sekreto lang dapat. Pastor lang usapan. Wag na po nakakaabot sa mga kabataan, nakakaabot sa iba, mayroong mga mahihina pang pananampalataya. So kailangan po talaga doon yung magiging aware po tayo kung ano dapat natin isasabihin. Kasi pag minsan sekreto na, kahit po ang galing, kahit maraming mga nakakarinig, tuloy pa rin ang iyong sinasabi. Tuloy pa rin ang sinasalita mo, ay minsan yung taong pinagsasabihan mo ay nakakarinig. So hindi po yun healthy. Nagkakaroon po siya ng selos, nagkakaroon po siya ng sama ng loob sa puso nila. So ano ang kailangan po natin? Magiging control po ang ating mga labi. At hanapin o isipin po natin ano ba yung dapat kong sasabihin para magiging kapakikinabang doon sa nakakarinig at sa mga tao na talagang nangangailangan. So, ngayon po, nagiging aware na po kami kung sino man po ang dapat na sabihan ng mga sekreto, alam na natin yun. Kaya kailangan lang ho natin kasi may purpose ang Lord sa kanila. Minsan nawawala na lang sila, minsan nakikita mo na lamang sila na talagang mayroon silang there's something sa puso nila kasi nadidiscern mo yun. So ang sabi dito, self-focus, self-absorption. Amen? When you believe in Jesus, you become a part of God's family. Amen po ba? Therefore, you have to lose the me mentality. Ako. Amen po ba? Na laging, akala mo ikaw na lang lagi ang pinag-uusapan, akala mo ikaw na lang lagi ang pinapoint, Pero hindi po yun. Sabi dito, it's no longer just about you. But when you focus only on yourselves, there will be a lack of unity. Kung nakapokus ka lang sa sarili mo, ay nagkulang na po tayo ng pagkakaisa sa church. Parang, kasi gusto lang ay ikaw lang punahin, ikaw lang ang masasabi na, ay dahil mo, ay nagkaroon ng, kumbaga dumaloy ang presensya ni Lord, ay nang dahil sa akin, nagiging matagumpay ang gawain ng Lord. No, lahat po tayo. Lahat, kabahagi po yan. Hindi lang ikaw, hindi lang ako, kundi lahat po tayo. Amen?
So, ang sabi dito, when you focus on me, myself, and a unity will be missing in the church. No? Kung ikay nakapokus lamang sa sarili mo, no? Sa iyo lamang, nawawala po yun, unity sa church. So, sabi dito ni Paul says, don't just look out what your own interest, but look out for the interest of others as well. Amen po. Ito yung ni Lord sa atin na yung hindi lang yung interest mo, kundi yung interest ng nakakarami. Amen po ba? Minsan nga, ganito po. Tingnan mo natin, lalabas po tayo sa church, sa bansa po natin. Dahil gusto mo lang tumakbo. Gusto mo lang iboto yan dahil kilala mo, kaibigan mo, nakakatulong sa iyo. No? Yun lang, sa iyo lang. Pero yung interest ng kakarami ay hindi nakakatulong. So, dapat ho, yung sabi nga, yung nakakarami ng interest, yung interest ng marami, yung dapat ang titingnan po natin. Even sa church po natin, pwede ho tayo magparaya, no? Pwede po natin tingnan na, sige Lord, okay lang na akong ganito, bahala na lang po kayo sa kanila na more, i-bless mo sila Lord. No? So, yung interest po natin na hindi lang natin tingnan yung sarili natin, kundi yung kapakanan ng iba. Amen po ba? Consider other as more important than yourself, no? Sabi, consider mo na mas importante sila sa sarili, sa iyo. Amen po ba? Kaya alam mo, once na tayo ay natin, yung makasama natin, lahat mahina sa pananampalataya, talagang sabi nga doon ay yun sila, mag-i-excel po talaga sila, magpapatuloy sila sa ating Panginoon. Ito po, may naranasan din po ako, isang patotoo bilang po dito sa Calapan. Ako po ay isang sa city coordinator ng IAP po. So, ito po ay once a month, kami po ay may prayer gathering. Tapos mayroon ho kaming group chat, 7 to 8 Thursday at saka Tuesday at saka Thursday. Ito po ang gusto kinausap po ako ng mga pastor, ng ibang church. Kasi po may kasama kami doon, hindi lang mga pastor, kundi ho mga mananampalataya, kumbaga ho, mga intercessor sila. Ay, siyempre, parang nakita po nila na hindi daw hindi ayos ang buhay ng mga intercessors na ito. So, ang sabi ng mga pastora sa akin, sabi niya, wag na silang isama. No, wag na silang isama. Tayo na lang ng mga pastor. So, nagkaroon po ako parang nagkaroon ako ng burden. Bigat po sa akin yun. Kasi po, active po sila sa group chat. Lagi po sila online. Lagi po sila nagpipray sa gabi. Pero ito mga pastora, hindi ko nakakasama. Yun po, nagkaroon po ako ng katanungan. Noon kahapon, ng gabi, no, ay mayroon ho kaming ministers hours. So, nandun po yung mga Pastor Medina, Pastor Doktora Eva, no? Pahardo, nasa room yun, bawat room ay iilan lamang po kami. So naitanong ko talaga po yun, naitanong ko na pwede ba na hindi namin isasama yung mga intercessor dahil mga pastor lang. So nasagot niya, sabi niya hindi, dapat kasama ninyo. Kasi pag kayo nagtuturo, kayo humahayo, sino na nanalain, di ba mga intercessor? So yun po, sabi ko, no, nag-chat na naman po kanina, yung isa pong intercessor, sabi, umiyak siya. Bakit daw hindi sasali? Sabi ko, habang ako kakoy leader, sabi ko, hindi kayo mawawala. Sabi ko gano'n. So, yung bang parang bibigyan natin sila ng importansya. Kasi habang po sila naglilingkod sa Lord, kasi parang mga bata. Kumbaga, hindi naman mga bata, kundi yung sa prayer nila, no? At talagang nakita mo rin naman na magpipray sila. So, nandun, ibibigyan mo ng importansya talaga yung kanilang sarili para naman sila ay magkaroon naman talaga sila ng kasiyahan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ay papaano pa kung hindi mo sila isasama sa prayer? Hindi sila matututo, hindi sila lumago talaga sa pananalangin. So, yun po ang atin. Kung tayo man po ay diyan ka na lamang kasi hindi naman ikaw marunong sumayaw, hindi ka naman marunong tumugtog, ay kung dinadala sila ng Lord yan, dapat i-train mo. Amen po, dapat i-train po natin. Hindi natin consider na dahil mas importante ako, no? Dapat importante po sila sa ating ministry, sa ating church. Hindi lang po natin alam, sa church natin may mga pinili po diyan mga apostle, mga evangelist, mga prophets, So, i-treasure po natin yung mga taong pumupunta sa ating church. Wag ho natin sila lang pababayaan. Come and go lang sila, hindi. Dapat ho alagaan natin talaga sila. So, ang sabi dito, no, think about that. If anyone took care of the needs of someone else, everyone needs
would be met. Ano ho? But if we come to church thinking, what can the church do for me? No one gets help, and the unity of the church will never be developed. No? Kung yung isipin lang po natin na tayo po ay pumupunta lang sa church, kung ano po ang magagawa ng church para sa akin, ano ho? At wala namang makukuha tayo sa church, nandun po yung disunity, no? Nandi po, nade-develop yung unity. Kung ano ang i-contribute mo para sa church, amen po, kung papaano ka ibigay mo yung talent mo kay God, kung anong magiging part mo sa church, sa ministry, at ito po ay sabi nga po dito, madi-develop po ito at magiging healthy po ang isang church. So, ang kailangan po natin talaga, huwag yung isipin natin kung ano makukuha natin sa church eh. Hindi, kung ano ang pwede natin i-contribute sa church. At pag-pray po natin sa Lord, Lord, magiging blessing ako sa church. Amen? Kasi sa prayer, amen po ba? O sa financial, dahil hindi ka maginagamit ni Lord sa kung ano mang pastor ka man, o Bible teacher ka man, o leader ka man, o gagamitin ka ng Lord, ang resources mo, no? Gagamitin ng Panginoon yan para ma-develop ang unity sa church. So, ang sabi dito, ano ho yung susi for restoring unity? Ano po? Having unity is all about praying for one another. No, sabi dito, it is difficult to be mad, angry, and hold grudges with others when you're praying for them. Kaya nga sabi nga po dito, yung unity dapat mahirap manalangin na mayroong kakagalit. Kung ikaw ay naiinis, naiyamot, no po. So, ang kailangan po dito, dapat wala yun lahat sa atin. No? Paano ka man nanalangin, galit ka doon. Hindi yung pakikinggan ni Lord. So, pakinggan, no? Sabi nga doon ay, pumunta ka muna sa iyong closet. Mag-pray ka, huminga ka ng tawad. Then, sabi nga po doon ay tutugunin ka ng Panginoon. Diba? Mahirap po mananalangin. Mahirap po mananalangin. Pero masarap po once you are guided by the Holy Spirit. Pray in the Spirit. Yun lamang po. At enjoy na enjoy po tayo sa panalangin kahit ilang oras. Kasi po, ang Spirit po ang nananalangin para sa atin. Kaya sinabi ko, pag minsan sabi ko, Holy Spirit, pray for me. No? Ganun pala. Turuan tayo ng Holy Spirit, pray for me. Pray for us. Kasi ang Holy Spirit ang nananalangin para sa atin. Ano ho? Kaya sabi dito, prayer changes things, but most of all, it changes us. No? Hindi nagbabago. Pag nagpipray tayo, anong binabago? Yung mga bagay. Ano ho? But most of all, tayo po'y binabago pala ng ating Panginoon. Namumuld po tayo. Why? Kasi po yung anointing ni Lord ay nasa sa atin. Kung yung anointing ng Lord ay ayaw ng Panginoon na marumi tayo sa harapan Lord, nag-change po, nililinis at binabago po tayo ng ating Panginoon sa attitude. Amen po, sa attitude. Nakita po natin yung pagbabago. Kaya nga sabi nga, tuloy-tuloy lang sa prayer at alam nyo, magiging Christ-like tayo po. Dahil po sa prayer po. Kasi it changed our life, it changed our family, no, it changed our nation. Amen po. Kaya sabi nga, lagi tayo nanalangin sa bansa po natin, hindi po tayo natitinag. Sabi nga, hindi tayo tumitigil. No? Araw-araw, bawat oras, pag na sinasabihan ka ni Lord, magpray ka sa Panginoon. Kaya, pray for one another. Pwede mo ipag-pray ang iyong kaibigan. Ipag-pray mo yung iyong kumakalaban sa iyo. No, sabi nga di, praying for one another. So ano pa ho, hindi lamang pray for one another, kundi loving one another. Amen po ba? Di ba ang hirap mahalin, lalo tigit mga kalaban mo, yung kumakalaban sa iyo, yung mga tao na nakasakit ng damdamin mo. Ano ho, mahirap po ipanalangin sila, pero sa tulong ng banal na Espiritu ng ating Panginoon, nakakaya po natin. Hindi lamang ipanalangin, kundi mahalin po natin. Amen po. Sabi dito, nawawala yung mga galit, nawawala yung masama ng loob. Once na tayo, naramdaman natin yung pag-ibig ng ating Panginoon. Hindi natin kayang umibig unless ng Holy Spirit, unless ng Diyos ang maglalagay sa ating puso. Na ibigin ang hindi kaibig-ibig. Amen po ba? So sabi dito, the world will know that we belong to Jesus Christ when we love one another. Kaya alam ng mundo, no? Na tayo ay belong kay Jesus kung tayo ay nagmamahal sa bawat isa sa atin. Kaya nga sabi nga nila, ay, Christian na yan eh. Kaya talagang sabi nga marunong magpatawad. No? Sabi nga kaya namamahal niya ang kanyang kapwa. Mayroon po akong na-encounter na isa, sabi nga, ay hindi ko na naalaala na may kasalanan yan sa akin. Why? Inaalis pala ni Lord yun, binubura. At sabi, aba,
banding-banding sila ng dating kaano niya, no? Kaaway, kalaban niya. Pero nagmamahalan sila kasi nawawala, inaalis yun ng Panginoon. Kaya sabi nga, true love for one another will lead to real unity. Ang tunay po na pag-ibig, no, sa bawat isa ay naglilid, no? Naglilid to a real, tama na pagkakaisa. And it takes the Holy Spirit to produce real love. At ang Holy Spirit naman po ang nagbibigay sa atin ng tama at tunay at totoong pag-ibig. Sabi dito, love is a work of the Holy Spirit. It is the fruit of the Holy Spirit. So love should flow from our lives naturally, no? As ang pag-ibig ay sapat, dumaloy sa ating buhay ng natural. Kaya po napakasarap, no, na damhin natin na presence ni God ay naranasan natin dahil yung pag-ibig ang dumadaloy po sa ating mga puso. So sabi dito, we will not always love perfectly, but if we were more hateful than loving, it's a problem in our heart. Kung tayo man po ay hindi umibig perfectly, at tayo po ay talagang nandun yung hateful natin, yung atin pong galit, mas pa natin yung mainis, magalit sa pag-ibig, ang sabi dito may problema po tayo. May problema po ang ating mga puso, kaya dapat po ay ibigay natin sa Diyos ang ating mga puso. So, ang sabi po dito, bearing one another's burden. Ayun. Unang-una kanina, sabi natin, praying one another, loving one another, bearing one another's burden. Amen po. This should be a place where we lift up one another up and help each other through life. Ibig po sabihin, ito yung lugar na kung nasaan itinataas po natin po yung atin mga kapatiran. Amen po ba? Tulungan hanggat kaya natin. Pagtulong natin. Sabi dito, the church should be a place where we lift one another and help others through life. At ang church po, no? Ang church po natin ang siyang daan para maabot po natin sila. Sabi dito, we are to rejoice with those who rejoice. We weep with those who weep. Amen po ba? Tayo ay magalak sa mga pag sila ay nagalak, no? At mag-weep tayo, no? Magluksa tayo ang sino man nagluluksa. So, ganun po ang mga Kristiyano. We aren't even in this Christian life alone. Hindi lamang po tayo nag-iisa. No? Sabi dito, no one here today should feel like they have no face what they are going through by themselves. Wag ko natin sabihin na wala na akong iharap na mukha dahil sabi nga po doon ay marami akong mga pagkukulang, ganito, ganyan, pero sabi nga po doon, ilip up po natin mga kapatiran po natin. Amen po. Pag minsan po ay mahirap magsabi po ng mga sekreto. Po ba? Kaya parang nakakatakot magsabi doon sa mga lingkod ng Panginoon, ay baka i-chismis lang ako. No, hindi po yung mga pastor ganyan. Na pinapanalangin po kayo. Kung may pastor mang ganyan, pray for them. No? So sabi nga dito, the family of God should be as support system of each other. Ang pamilya ng Panginoon ay magiging suporta ng bawat isa. Amen po. Tayo po mga kapatiran, suportahan po natin yun pong atin pong mga churchmate. Amen po ba? We encourage one another. Encourage po natin sila. Lalo na iba na wala na, nagbabackslide na dahil sa nangyari, wala ng trabaho, dahil pandemic, na nangyari sa buhay nila, may mga trials na naranasan. No? Sabi nga po doon, ay dapat ilip up po natin sila. Amen? Share natin ang Word of God. O di kaya, pag hindi natin na-meet, sabi nga doon ay, i-text mo natin. No? Padala natin ang mga Word of God para muli sila ma-encourage. Para muli sila na dumalo sa ating gawain. No? Ipakita po natin na kailangan natin sila sa church at mahalaga sila sa atin at sa Panginoon. So, sabi dito, we should encourage one another, no? And we should be able to share what is going in our lives without fear of judgment. Ibig po sabihin, pag na-encourage tayo, ipatotoo mo yung nangyari sa buhay mo para ma-encourage din siya. Lalo't may problema ka sa asawa mo, problema sa pamilya mo, sa kabuhayan mo, sabihin mo. Kung naranasan mo yan, ayun pala ang problema niya. So, parang nagkatugma kayo, so ma-encourage po siya na magbalik loob sa Lord. Ma-encourage po siya pa na muli na magkaroon ng strength. Masabi niya, ito nga nakaya po niya no? Kakayanin ko rin ito. Amen po ba? So, ganun po tayo sa ating Panginoon. Our brothers and sisters in Christ should be able to count on us. Amen po. So, ito po ang siyang nagiging dahilan, para tayo ay talagang, sabi nga ay, magkaroon ng unity, no?
na kung saan pray one another, panalangin po na mga kapatiran natin, lalo tigit na nawala na sa Lord, nanghina sa pananampalataya, may problema, may kabigatan, then love one another, ipadama po natin yung pag-ibig natin sa bawat isa. Amen po ba? No? So, ang sabi pa dito, bearing one another's burden, magdalahan po tayo ng pasanin. No? Amen po ba? Hindi po yung maghigitan, hindi po yung maglaglagan, kundi bearing one another's burden. So, may kapatid mo ay walang-wala, tulungan mo, hindi mo na pagsabi, ay natulungan ko yan, ay napautang ko yan. No. Si Lord na ang bahala sa ginawa mo sa kanila. Amen po. Baka hanggang ngayon ay naka-issue pa yun nakuhanan na yung mga nakahiram sa iyo. Naging issue pa. So, hindi po yun ang kalooban ng ating Panginoon. Amen po. So, ang sabi po dito, no? So, ang kailangan lamang po natin, magkaisa tayo. No? Ito yung mga susi talaga na magkaroon ng unity. Magkaroon muli ng magandang samahan sa church, magkaroon para dumaloy ang blessing, dumaloy ang miracles, dumaloy talaga ang tawag dito mga answered prayer sa atin po mga buhay. Hindi lamang po sa church, even sa pamilya po natin. Kung ano po ang na-encounter po natin sa church, madadala natin po ito sa bahay, at sa bahay po, doon dadaloy po ang kapangyarihan din ng ating Panginoon. Dala po natin ang glory ni Lord. Saan man tayo naroon, kasama natin ang ating Panginoon. So, praise the Lord. At sa oras nito, ito lang po ang masasabi ko. Ang kailangan lang po natin ay we have alam po natin ang ginagawa ng kaaway. Kung mayroon man hong unity, mayroon hong disunity, may jealousy man, alamin po natin na mayroong ginagawa ang kaaway. Pero alam ko po, once na mayroon hong ginagawa ang kaaway sa ating church, tandaan po natin, ang church na yun ay patatagin ng Panginoon. Pinaparanas niya lahat ng mga pagsubok para maliglig po tayo, para makita po natin kung gaano ang ating Diyos na makapangyarihan sila. True unity. Amen? Sa pamagitan ng pagkakaisa, tulong-tulong, para magkaroon tayo ng magiging successful, no, at matutuwa ang ating Panginoon. Sinabi nga doon sa Psalms 133 verse 1, napakaganda po ng sinabi ng ating Panginoon dito, no, yung Psalms. Hallelujah. So ito po yung kailangan po natin, na talagang hindi lamang ang Christian, no, tayo na malulugod, o di ang pastor po natin, no, na talagang natutuwa tayo dahil nagkakaisa. How much more ang ating Panginoon? Amen po ba? No? Ang sabi dito sa 133 verse 1, sabi dito, napakaligaya at kahanga-anga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Amen po ba? So praise God. Ito po ang nalulugod ang Panginoon pag mayroon unity in the church. May unity po sa samahan. May unity po sa bawat Bible teacher, sa Bible studies po natin. Mayroong unity po sa bawat prayer meeting po natin. May unity po, no, sa ating pamilya. Nalulugod po ang ating Panginoon. So praise God. Tayo po'y manalangin. Thank you, Father God. Lord, maraming salamat po, Ama, sa oras nito, O Diyos, na kung nasaan ay Ikaw ang napapaluguran sa aming mga buhay. Tinuruan mo kami, Panginoon, kung ano po, O Diyos, O God, ang mga sanhi ng disunity, O God, at kung ano man po ang mga dapat gawin po natin para ma-restore ang unity in the church, O Lord God. Lord, thank you for giving us a heart, Panginoon, to pray for others. Magkaroon kami ng burden, magkaroon kami, Panginoon, O Diyos, O God, ng pagmamahal, Panginoon, ng concern, O Diyos, sa aming mga kapatiran. At mawawala na po yung mga hadlang dahil Ikaw na, Lord, ang naghahari sa aming mga puso. Lord, I pray in the name of Jesus, O God, we bind all the spirit of jealousy, yes, in Jesus' name, even division, strife, yes, in Jesus' name, lahat ng mga gawa ng kaaway sa ministry, sa church, hindi lamang sa Jeblo, kundi sa buong churches. Lord, binawasa ko ito sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Yes, in Jesus' name, even sa family, kung mayroon mang sa pamilya po natin na hindi nagkakaisa, nagkakasundo, sabi doon ay just pray in the Spirit, just pray to the Lord, trust in the Lord. No? Sabi nga po doon na talaga magtiwala tayo sa ating Panginoon, yung mga ginagawa natin para sa church, sa ministry. Ito po ay nagdudulot din ng unity sa family po natin. Tandaan po natin, anuman ang atin pong hinahasik, anuman ang atin na tinatanim sa atin pong kapwa, ito po ay aanihin po natin. Once we speak unity, once we share unity,
there is always unity din sa atin pong pamilya. Kaya salamat sa Diyos. Lord, silyuhan mo nga, Panginoon, ang mga mensahe mong ito sa iyong mga anak, naway magkaroon ng unity sa family, Panginoon, ng bonding, magandang relationship, O God. I-restore mo, O God, ang nawawalang magandang relation o ninakaw ng kaaway, muli mo i-restore. Magkaroon ng reconciliation, O God, from parents to children, children to parents po, Panginoon. At salamat po, Ama, magkaroon ng sweet fellowship, harmonious relationship, O God. At Lord, maibalik po, Panginoon, O God, ang pag-ibig sa bawat pamilya, Panginoon. At ibubuhos mo ang pagpapala sa bawat pamilya, Panginoon, na sumusunod sa iyo. Especially, Lord, sa church, O God. Panginoong Yesus, O God, dalangin po namin ang unity, O God. Unity in mind, O God, in heart, O Lord. Hallelujah, Lord, sa church na kung nasaan kami, O God, ay ginagamit mo po, Panginoon. Kaya pagkaisahin mo kami, na kung nasaan, Lord, walang magagawa ang kaaway, Panginoon. Kaya, Lord, dinideklara ko ang unity, Lord, sa aming buhay, sa aming pamilya, lalo tigit, Ama, sa aming kapatiran at sa ministry ng GA Blue at sa bawat churches, Lord God. Even the unity, Panginoon, sa aming bansang Pilipinas, O God. Jesus' name. Bless our Lord, i-bless mo, Panginoon, O God, ang mga pastors po namin ng GA Blue, si Bishop Dono, Panginoon, sa Tistel, O God, Lord, especially, Panginoon, O God, i-bless mo rin, Panginoon, ang lahat ng gawain na pinagkatiwala mo sa Jeblo, Panginoon, hindi lamang dito sa Mindoro, kundi sa Cavite, O Lord, sa Pangasinan, at sa iba't ibang lugar pa, Panginoon. Lord, we pray for the spirit of unity, Lord, sa aming bansang Pilipinas, O God, ang unity, Panginoon, ng bawat mga tao, Panginoon, O God, para, Lord, ibuto ang karapat-dapat na inilagay mo sa puso ng bawat isa. Lord, we thank you. We speak blessing, O God, sa aming bansang Pilipinas, O God. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Walang